Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ambe. Oh, salamat. Ow! Happy birthday to you. Kamungas, kumusyon kaya ako. Di pa. Hindi pa pa. Nagpupun pa sa nangan. Ay, pun na nananaman. Pun ka pa sa nangan na din. Nananaman na. Pun na nananaman. Naman na? Ay, subago pa. Kasang sitay ka. Happy birthday, no? Alam ko, no, na bibigyan ka pa ng maraming birthday ni God. Ikaw kasi ang kapatid naming napakabait. Bunso. At bunso pa. At alam ko na ikaw ay palaging tumutulong sa amin, sa ating mga magulang. Kaya, no, bigyan ka pa ng maraming birthday ni God. Kaya, happy birthday na lang sa'yo. To you. Ay, kayo ba talaga? Alamin mo. Dino, sana mag-unlad yung trabaho mo dyan. Kasi buwan-buwan, palagi mo kaming pinadadala ni tatay mo ng pambili ng bulalo. Oh, huwag kang mahiya. Ano ba yan? Salamat, no. Walang iyak. Pagpadala mo naman sa amin. Salamat. Happy birthday, no. Happy birthday na lang. Hindi na lang tayo makalimutan si Lord. Yung nagbibigay sa atin ng buhay na matagal. Salamat. Happy birthday pa, ingat palagi. More birthday to come. Ikaw, Manuno. Kaya happy birthday, yaman sa ato. Beth, happy birthday. Nangarak-atak kaya. Masaya lang. Masaya lang. Masaya na, sa Beth. birthday. Birthday mo. Sana, pabutihin mo sana. Ako na sila si Beth. Mga tipid. Oo. Hindi ka nakainom. Hindi ka kainom. Wala daw kasing inuman. Kaya Kaya Beth, oh, sikinalkan ko. Nauranan. Nauranan. Sabi Tagalog. Kung nakainom lang ito, bako. Tubig. Si Rosa na. Ako na. Happy birthday. Lagi kang mag-iingat dyan. At gabayan ka lagi ni Lord. At ipagpatuloy mo pa ang pagtulong mo sa kapwa. God bless and I love you. Tagalog man. God bless. Hindi naman si Ali. Natamig taong pa. Magsagalog ka lang. Kaya pa nakakasal. Dapat nakuha mo ligo-ligo. Tama lang yun. Kasi para walang Nawaalok ko sana. walang lamangan. Ay, dito sinambit sa dito nun. Sige na, Jo. Ay, siya alam ka na sa Mamaya. mga happy birthday dito lanong kalbo. Kanakan sumarita pa. Dapat ko sa mga iba ko. Ayun. Muna. Di pa man nagtatasukam. Ano, lipig post ko ba? Hindi na. Tapos sa may mulali ba? Ikaw ang tutamot mo. Happy birthday, Beth. Ano to? Bicolanong Kalbo. Happy birthday, Bicolanong Kalbo. Beth, salamat inabot pa kita sa araw ka na edad. Magpasalamat kay Lord. Mag-pray lagi na sana perming malusog sa pangangatawan na irayo sa mga kailangan at saka mag-pray permi kay Lord sa mga natatanggap na blessing, pagpapala para ibalik sa kanya kay Lord ang mga blessing na itinatao ka na to.
Magpasalamat kita kay Amang Diyos di malingawan, ta mo talaga yung kusog ta sa kanatong buhay. Kaya, salamat, happy birthday, I miss you and I love you. Kanta naman Kita kita. nga naisip ko sa happy birthday, di ko lang. Oh, magkanta naman kita. Ay, amo tanay, tapos ibang Kanta na. happy birthday, di ko lang kanya. Amo na no, Sige na. Tuwag, tuldo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Bicolanong Albo. Dapat kita ulit ay. Tuyo. Sabi ni Lolo, tuyo. Kaya na raw, Jubay,